Mag-trick shot sa atin. Ano yung gagawin mo? Kaya si Jeff doon niya sa pinag-rematch. Ha? Kasi pinag-rematch, sumala ka siya ng bola kanina. Eh dahil loko to, kala ko sa loko. Oo nga pala. Pinrush talk niya kasangga niya. Baka totoo yun. Umuwi na ba siya? Ano yung dumbbell? Ako medyo nawala sa lamat lobby. Kasi, hindi ka lang. Guys, nakita nyo yun? Recorded po yun sa camera. Isa-slow mo natin yun. That is the play of the day by Kuya Del. Yun po, i-delete natin. Outside play. Next time. Oo. Kaya si Kuya Roland po, mapaalam siya. Guys, second highlights ni Kuya Del for the day. Yun po, i-delete ko rin yun.
Rematch na, rematch. Ako hindi na talaga. O yun, sige. Si Jembol. Si Art, tayo niya. Sa record natin yan. That segment is brought to us by San Miguel Beer. Meron na kayong endorser, oh. May sponsor na. That shot is brought to us by Tanduay, the #1 ram. May mga sponsor, no? Eh, dahil parang boxing lang eh. That shot was brought to us by Chureva Gold. Madulas, parang hudas. Chureva Gold. Hanapin lang ang bote na may bigot. Napakatindi po ng trick shot na yun ni Kuya Del. Yun po ang pangatlong ace shot niya for today. At ang lalim po, mga kaibigan. Ang lalim po. That shot was brought to us by Kuya Del. Kuya Del, may cash prize daw galing sa mga sponsors. Kasi maganda yung gameplay mo. Last game nyo. Record natin.